high tide at tuloy-tuloy po na pag-ulan nagpatagal sa pagbaha sa Lingayen. Para po sa detalye ng reporta, narito at ating panoorin. Patuloy na nakararanas ng matagalang pagbaha ang ilang bahagi ng Lingayen, Pangasinan dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan at high tide na nagpapabagal sa paghupa ng tubig baha. Batay sa monitoring ng Lingayen Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, alas 5 ng hapon noong Agosto 20, nasa 470 individuals o 141 families ang pansamantalang nanunuluyan sa mga paaralan at evacuation centers. Aabot naman sa 18 barangay ang nakaranas ng pagbaha kung saan pinakamaraming apektado sa barangay Basinga. Patuloy ding minomonitor ang sitwasyon sa iba pang lugar, kabilang ang Libsong Isa, West at Pangapisan. Mas mahigpit ang pagbabantay ng mga otoridad pagsapit ng alas 8 ng gabi dahil sa high tide. Ayon sa MDRMO, maaaring mas mabagal ang paglabas ng tubig baha mula sa mga mabababang lugar dahil mataas ang tubig dagat kaya posibleng magtagal pa ang pagbaha. Dagdag na dahilan din ang lokasyon ng Lingayen bilang catch basin kung saan naiipon ang tubig mula sa mga karatig bayan. Kapag sinabayan ito ng tuloy-tuloy na pag-ulan at high tide, mas tumatagal ang paghupa ng baha. Samantala, sinabi ng mga otoridad na sapat pa ang supply ng relief goods para sa mga apektadong residente. Kabilang ang ayuda mula sa DSWD, repack relief goods mula sa LGU Lingayen at mga supply mula sa Office of Civil Defense o OCD. Kasama mo mula rito sa IFM News Tegupan, ito sa Idol Denise, Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.